Dalawang bahay sa Lawag City, Ilocos Norte, tinupok ng apoy. Nagka-alerto Ivy Hernando. Nasunog ang dalawang magkatabing bahay sa Lawag City, Ilocos Norte. Bago pa man makarating ang mga bumbero, malaki na ang apoy na gumising sa mga residente. Walang tao sa bahay na pinagmulan umano ng sunog dahil sa lakas ng apoy nadamay ang katabing bahay. Ayon sa Lawag City Fire Station, makipot ang daan kaya pahirapan sa pag-apulan ng sunog na tumagal na mahigit 2 oras. Sa paunang investigasyon, posibleng problema sa linya ng kuryente ang sanhi ng sunog. Nakakita kami ng mga electrical wire na mayroong beads alike. Ito yung parang spot ng welding kung saan parang ang cause nito yung electrical ignition due to short circuit. Walang naisalbang gamit sa bahay na pinagmulan ng sunog. Tinatayang aabot ng 1.4 million pesos ang halaga ng mga nasunog na gamit at ari-arian sa dalawang bahay. Wala namang nasaktan sa insidente. Naabo ang isang kubo sa Barangay Kabaruan, Tagudin, Ilocos Sur, hating gabi noong Linggo. Wala sa kanyang bahay ang may-ari nang mangyari ang sunog. Hindi patukoy ang sanhi at halaga ng danyos sa sunog. Upon arrival niya sa bahay niya, nakita niya na nasusunog na po yung bahay niya. Sabi po niya ma'am, magpa-file po siya ng kaso, pero antayin po niya ma'am yung namin, yung investigation report namin. Ivy Hernando, Balitang Amyanan.